Naimbag nga oras niyo amin papagayam kan kadrama. Ti surat nga intay basa ita, kat naggapu iti paggayam akayat na ti pailingad, itinagan a Sofia. Kastoy man ti surat ni Sofia. Dear Lady L, awagan naklakuman iti Sofia. Ngam kidawag adimon ibasa ti address ko. Nasapa ka na ulila iti ama Lady L. Iso at inak ti makdar nga inakan amak. Di makelak nga rod anarigat ti panagbiag mi. Iso akanayon nga agsangit ti inak. Tunggal apaag. Gapo iti kinarikat ti panagbiag mi. Iti ababa asarita, awan modok nga anak. Bastusak, tadyak pulos in respeto ti inak. Tati kanayon nga adday ti panunot ko. Kuma, baknangak. Kuma, magatang ko amin akayat ko. Panag, asaan ama ipaay ti inak. Iti may sangal daw. Dimtang tiam amok ang taptrabaho ijay Manila. Imapalak Lady L. Kapota ti amok. Bumaknang ti amin ngagtaptrabaho ijay Manila. Isong inkadang ko ti sumurot kan kuana. Iti panagsublina, ijay Manila. Nalaos nga rod ti pakaasi ti inak ajak pumanaw kan umadayo. Ngamjak pulos impangag Lady L. Nupayag sang sangit ti inak. Ngagpakpakaasi kanya. Pimanawak nga ron akas lawan anyaman na Lady L. Kat nalaos tiragsak ko idinakagteng kami ijay Manila. Ar-arapa abakon ti ibabaknang ko. Ngaman yan apan nakadismayak. Idibalay pagraragsakan. Tinangipanan kanya ti amamok. Ngam gapo talaga nuspay laang ti panunot ko idi. Nalakalaang ti panang kumbinsir na kanya. Idi imbaga na. Ngagsala aglaang. Kat maaddaan akon itinawadwad apirak. Naimula dayta iti panunot ko. Tatalaga akayat ko. Ti bumaknang. Aging gaan naglabas ti altaw. Kat nagado a customer, tinagpantasya kanya. Kapo taawan iti langak. A 15 years old aklaang iti day ti akong taway. Gapo tanapintasa, natayag, napudaw, ken nataenganan ti sukog ti pamaki. Aging gaajak napnag iti panagsalsalak laang Lady L. Tadaktakkel ti biro ko, no ilakok ti mismo apagi. When
Lady L. Inawagan dagpay idi iti ubing a prostitute. Ngam awan ti bibiyang ko. Gaputa para kanya, biyag ko daytoy. Kat awan ti bibiyang ti asino man kanya. Mano atawan na nagbalina ka prostitute, Lady L. Nagdakkel idi ti biro ko. Gaputa kaaduan nga adda kwartana. Tinagbalin a customer ko. Ngam awan apulos tinaunong ko. Gaputa na pan amin iti bisyo, barkada. Kano anya pay nga awan kaes-es ka na abanag ti biro ko. Aging ga na amok ni Edmond. Anagbalin a customer ko. Nataan kan baknang, Lady L. Nagdaton kanya. Kating karina. Nga itod na amin na masapol ko. Basta agdan na kamin, kat pumanaw akon iti club. Gapot arapaap ko ti agbalin abaknang. Natinagmutan tirik nat kini Edmond. No pa'y adayo nga inauna kanya. Tagtawan naglaang idi iti baente. Kat agtawan mat ni Edmond iti 35. Imbalay nakngarod ni Edmond, Lady L. At dapay bukod ko a kotse. Kan kanayon ti panagpasyarmi iti agduduma a lugar iti abroad. Inenjoy ko ti biyag ko a kasla reyna. Iti den na ni Edmond. Panagrig na kiti. Kat natungpal aminan nga rapaap ko, iti sidong tilalaki nga ay ayatat. Inuray ko nga rod di panangikasar na kanya. Ngam awan apulos tinauray ko. Ngam sana dayta tinagbalin at tubang, tapno agdan na kami anaragsak. Iti may sangal tao. Awan idi ni Edmond. Tasigon kan kwa na. Adda si kasuan na iti may sa lugar. Maipapan iti negosyo na. Nagbakasyon mat idi ti babaunan mi. Isong agmay saak iti balay mi. Idi adda tinagturpel. Dagos nga ron nga inlukat ko tiri daw. Taimpapan ko, ani Edmond tidimtang. Ngam agsasaruno at tungpa iti agsumpa ang hirapingping ko, tinaipasabat kanya. Balsag kumati babae anang tungpa kanya. Ngam paltog, timpaturong na kanya. Nagbutangak nga rod, Lady L. Kasla na ilan saak itinagtakterat. Panagrig na kiti. Kat kanibusan akon. Iti baat ti butang anarik na. In kagumaag adinamag. Noan niya ti masapol na kanya. Kat nakitak nga rod ti rumrumsik a mata. Ti makapumpungtut unay a babae. Dagos a ginambatan na ti buok ko. Kat bayat ti panangisagsagunot na kanya.
Intuop na ti paltog na iti pispis ko. Katimpaka na nga iso ti asawa ni Edmond. Kaslaak na tungpa iti namin adto at taras iti nangag ko Lady L. Kalpasan na. Pinangtaan nak ti babae. Anakarkaro pa iti aramiden na kanya. Nudyak adaywan ti asawa na. Tsak nga rod na puutan ang nakapanawan ti babae. Gapu iti aglalaok amarikrik na. Impapas ko nga rod tinagsangit. Gapu iti nalaos as sakit tinakam amarikrik na. Aging ka na panunot ko, Lady L. Saan na ako kwa ni Edmond? Gapu ta asawa na lang. Inistimar ko nga rod ti pagik, Lady L. Confidenta? Asya ti pilyan ni Edmond. Kaputa adayo na pimpintas. Kan ubinga. Ngam tigurang nga asawa na. Kalpasan nga rod ti may sangal daw. Dimteng ni Edmond. Dinamag ko atagos ti may papan iti asawa na. Kat inaklon namat atagos, Lady L. Pudno. Nga ta asawa na. Kandwa ti anak da. Nagsakit tinangag ko akinapudno. Ngam awanan ti maramita. Kinunak nga rod ang maaglon ko ti amin. Basta ilaylayon na ti mang panaw iti pamilya na. Katda kamin ti agdan na. Total, adayo na pimpintas kan ubingak ngam ti asawa na. Sanadago sa simungbat, Lady L. Nagsan ay itinaunag. Kalpasan na. Inulit ko ti impakak. Kat kalpasan ti sumagmamano a kanito. Kinunana. Ay impakik aminan a kagawa. Kat pumanawakon. Tadi na kabailan nga isukat itinababati tayab na. Kan rupat kwarta akas kanya. Ti pamilya na. Kasla na tong paak itinamin ado at taras. Iti imparupa na kanya, Lady L. Diyak ni namnama iti insumbat na. Ngam inulit na ti impakana. Kinunana pa'y apumanawakon itamot laang. Tanumadanon nak ti asawa na. Sigurado nga awan apulos ti magimulak. Kadagiti kakawaak. Tinungpa-tungpa. Kan dinanog-tanog ko ni Edmond iti baat ti panagsangsangit ko, Lady L. Gapo itinalaos asakit tinagam ko. Namtin akpulos pinalas. Nagsakit, Lady L. Tsaka mo ti aramidag. Gapo takas laawanan apulos ti serbik kini Edmond. Kat gapo itinalaos asakit tinagam ko. Dinardaras ko tinangala iti tulbak ti kotse.
kalpasan na. Nagpatarayak iti napaspas. Akas laawan akon iti bukod ko a panunot. Aging gajak na puutan. Na idong parak Lady L. Nariingak laangan iti ospital. Jak nga rod mayungap ti bibig ko iti daydia kanito. Aging ga nakitak. Anadataal kaya man tilangak. Bimtag ti bibig ko. Napusi dagiting ipon ko. Nagdadakkel ti sugat iti rupak. Nanadaal tinatangos nga agong ko. Nagwala ak Lady L. Gapot adyak maaglon tinagpanagak. Kay kayat ko pa yan timatay. Kapoy tinapasamag kanyak. Nagrigat nga awatag ti ginapod na Lady L. Nga awanan tinapintas alangak. Tsaka mo ti aramidag iniday ti aguntaway. Kinulungan nga rod ni Edmond. Aging ka nakarwarak iti ospital. Inikanak iti kwarta nga ramatag iti yadayo. Doble-doble a sakit tinariknak. Gaputa pa nagriknak. Katawanan na pulos ti serserbik. Awanan ti mangipatpatag kanyak. Awan ti mangilala kanyak. Kat gapot awanan ti amok apapanan. Nagsubliak iti club. Asigod ang nagtrabahuak. Kinunak iti pagig. Oray anya at trabaho ti itadda kanya. Awatag. Tinapatag. At da pagturugak kan panganak. Ngamjak minamnama dagiti pasamak Lady L. Ta imbes at tulungan dak. Saan? Ta kinuna kanyak ti sigod a boss ko. Asaan da kasapulan ti laad iti club na. Taamangan no tumakyas dagiti customer. No makita dati naglaad apa nagruprupak. Kat tinasakit. Imbes at tulungan dagiti sigod agagayab ko iti club. Kinat-katawaan dagpay Lady L. Dagos nga ron api manawak iti club. Bayat ti panagarubos dagiti luwak. Nagnagnaak iti kanag. Awan ti masnup at urungag. Idi nakitak ti ridaw a nakaluka. Simrakak nga rod Lady L. Kat nakitak dagiti nakatugaw. Nga agdangdangag iti sasao ti Diyos. Dagos nga adda imasidag kanya. Kat inikandak iti pagtugawak. Sinalutardak. Pinakan. Kan inasikasudak.
Jak ninamnama dagiti pasamak, Lady L. Dagiti pay jak am-amu at tao tinang tulong kanya. Di na magtangarod no sa dino ti pagnanaadak. Nganjak si mong sumpat. Tawan mo ti amo kay sumpat ko. Nakipagtangtanga kakarod kadakwada. Aging kaakala at anagarubos dagiti luwak. Idinalagip ko ti inak. Anabayagan ajak nakit-kita. Gapo iti naibasa asitas iti Biblia. Nagaduti na sursurok. Kanay pasagapsap kanya. Bayat ti panagdangdangag ko. Iti agsasao. Nga uray iti telebisyon ko laang ang makit-kita. Kabigatan na, Lady L. Dangos ang nagpakadaak. Tapno subyak ti inak. Kat makapagkidawak iti pamakawan kan kuana. Bayat nga ron ti kaadak iti bas nga agturong iti probinsyami. Jak malapdan ti panagarubos. Dagiti luwak. Kaputan na lagip ko amin. Ti kinaawan respeto. Kan modok nga anak. Kaputan sipod ubingak. Pasig asakit tinagam ti impapaay ko iti inak. Idi addaag pay iti sidong na. Nagsakit iti barukong. Bayat ang malaglagip ko amin. Ti kinasabrak ko iti inak. Insaganak nga ron ti bagit. Iti panagkita mi iti inak. Gaputan namnamaag ti panangkabil. Kan panang sidir na kanyak. Gapo iti nagbanagak. Ngam iti inlukat ti inaktiri daw. Tinak na ilasin ti inak, Lady L. Di na magnano asino ak. Tiyakon nalapdan ti bagik, Lady L. Katagsangsangit ak. Ngay narakop ko ti inak. Kat impagak. Siyak ti anak na. Ni Sofia. Naglaat man ti inak. Itinangag na. Yan dagos nga inarakop na, Lady L. Kat kinunana. Diyos ko. Agyaman nag-unay kan ka. Tanalaw-lawagan ti panunot ti anak ko.
kat nagsublin, iti sidong ko. Kat kinunana, anabayagan nga urayan na ti panagsublik. Nagsinsinalit kami, Lady L. Gaputadyak ni namnama ti amin. Diyak ni namnama dagiti pasamak. Ti amok. Papanawan. Konsideran nagtinag. Gapo iti kinatangkan ti ulok. Kan kinaawan sarbik nga anak. Iso, ana isag makak. Ngam, saan? Ta iso pa iti mo na. Anangawat. Kan nangarakop kanyak. Kat namiris ko, Lady L. Nagkasatak-gayam. Tanupay saan kami abaknang. Lupay awanan kami iti material na banag. Impayan nagmet ti Diyos iti ina. Akas iti inak. Ita, Lady L. 5 atawan tinapalabas, manipod pimusay, ti inak. Ngam naragsakat, gapo ta inikanak ti Diyos iti atiddo kakuntaway. Tapno mapagserbian, makadanak, kan kang runan ti amin. Kaduak ti inak ang nagserbi iti Diyos, aging ka iti mauti nga angas na. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyaman iting kapanangurnos, kan panangipasa, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Sofia. Sofia, para kanya, saan amayaw awan ti anak, nga agtamtamad iti nasayaat, kan adda puteng na iti Diyos, anaganak. Nagasat ka, Sofia, tana itublak ka man, kapumatlaang iti bidot mo iti kalabas. Nakabangon kamat. Gapo iti ayat ti inamkan ka, kan kang runaan ti amin. Si tatalugod ka anang yawat iti imam, iti binatak na ka ti Diyos. Iti pitak, anakay tublakam. An-anwam ti kinabaknang kan kinapintas nga kupas, numapanawam tumetlaang iti ingka, ipupusay. Piliyam ti agbyag iti nasaya at awakas, tamabalin mo abalunan, aging ka iti nagkaysa abiyag. Alakastan, Sofia, katagyaman nakiting kapanagsurat ito'y programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung nga intay ibasa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti
email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman agunay, and please don't forget to like, share, and subscribe. Magandang araw po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Ang sulat po na ating babasahin ngayon ay galing sa isa nating tagapakinig na gusto niyang itago sa pangalang Sofia. Ito po ang sulat ni Sofia. Dear Lady L, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sofia. Pero wag niyo na pong sabihin kung saan ako nakatira. Mas komportable po akong sumulat sa Tagalog. Kaya sinulat ko na po sa Tagalog ang aking liham. Lady L, maaga po akong naulila sa ama. Kaya ang aking ina, ang tumayong ama at ina sa akin. Mahirap po ang aming pamumuhay, kaya hindi po ako nakapagtapos ng high school. Bata pa po ako noon. Gusto ko nang makaahon sa hirap. Kaya lagi kong inaaway ang aking ina dahil sa hirap ng aming buhay. Sa madaling salita, wala akong modo, Lady L, dahil bastos akong anak. Lagi kong pinapaiyak ang aking ina tuwing inaaway ko siya dahil hindi niya ako nabigyan ng magandang buhay. Laging ganyan ang nangyayari sa loob ng aming bahay, Lady L. Hanggang sa isang araw, naisip kong lumuwas ng Maynila. Nainggit ako sa mga kakilala ko na nagtatrabaho sa Maynila. Kaya kahit anong pigil ng aking ina sa akin, hindi ko pinakinggan. Nagpasya akong magtrabaho sa Maynila, Lady L. 15 years old pa lamang ako noon. Sumama ako sa kakilala ko na nagtatrabaho noon sa Maynila. Akala ko, napakadali lang noon ang buhay sa Maynila. Akala ko, maging mayaman na ako kung makapagtrabaho na ako. Pero nadismaya ako, Lady L, nung dalhin ako ng aking kakilala sa isang bahay aliwan o club, Lady L. Pero dahil bata pa po ako noon, Lady L, madali lang akong naengganyo sa matatamis na salita ng aking kakilala na nagdala sa akin sa club para magtrabaho bilang dancer. Sinabi niya sa akin na sasayaw lamang ako ay magkakapera na ako ng malaki at madali akong yayaman. Tumatak yan sa isipan ko, Lady L. Kaya naging dancer ako sa club. Hanggang sa madaming customer ang nahumaling sa akin. Dahil kung titingnan mo ako,
Hindi ako mukhang 15 years old lamang. Dahil matangkad ako, maputi, at dalagang-dalaga na ang hubog ng aking katawan. Madaming customer ang gusto akong i-table. Gustong-gusto ko naman. At yumabang pa ako. Dahil ako ang naging paborito ng may-ari ng club na pinagtatrabahuhan ko. Hanggang sa isang araw, hindi ako nakontento sa pagiging dancer lang. Dahil mas malaki ang kita kung ibebenta ko mismo ang aking sarili. Oo, Lady L. Binansagan pa nila akong batang pokpok. Pero wala akong pakialam. Dahil ang mahalaga sa akin, kikita ako ng malaki. Malakas akong kumita noon, Lady L. Dahil malalaking isda ang mga nagiging customer ko. Pero wala akong ipon. Dahil napunta lahat sa bisyo, barkada, at kung ano-ano pang kalayawan ang aking kinikita. Dahil akala ko, walang katapusan ang sarap ng buhay na aking tinatamasa. Hanggang sa nakilala ko si Edmond. Gwapo siya, Lady L. At higit sa lahat, mayaman. Naging regular na customer ko siya hanggang sa nanligaw sa akin at nahulog ang loob ko sa kanya. Kahit malayo ang agwat ng edad namin. Dahil 20 lamang ako noon at 35 naman siya. Sinabi niyang iwan ko na ang pagiging prostitute at siya na ang bahala sa akin. Bibigyan daw niya ako ng maranyang buhay. Natuwa naman ako, Lady L. Dahil noon pa man, yan na ang pangarap ko. Ang magkaroon ng marangyang buhay. May sarili akong bahay, kotse, pera, at nabibili ko lahat ang mga gusto ko. Kahit hindi ako magtrabaho. At higit sa lahat, kasama ko ang taong mahal ko. Tumagal din kami ni Edmond, Lady L. Hinintay ko na alukin niya ako ng kasal. Pero wala akong nahintay. Inenjoy ko na lamang ang pagiging buhay reyna sa piling niya. Malimit siyang wala. Dahil daw sa negosyo niya. Marami siyang lugar na pinupuntahan. Namasyal din kami sa iba't ibang bansa, Lady L. Kaya feeling ko, wala nang katapusan ang pagiging buhay reyna ko.
Hanggang sa isang araw, wala noon si Edmond. Mag-isa ko lang sa bahay dahil nagbakasyon ang aming maid. May nagdoorbell sa bahay namin, Lady L. Excited naman akong binuksan dahil akala ko si Edmond ang dumating. Pero mag-asawang sampal ang bumungad sa mukha ko. Pagkabukas ko ng pintuan, saglit akong nahilo at nang mahimasmasan ako, sasampalin ko din sana ang babaeng sumampal sa akin. Pero baril ang iniumang niya sa akin. Natakot ako, Lady L. Akala ko, yun na ang katapusan ko. Sa gitna ng takot na bumalot sa aking pagkatao, tinanong ko kung sino siya at kung ano ang kailangan niya sa akin. Nakita ko ang nanlilisik na mata ng babae, Lady L. Sinabunutan niya ako, sabay tutok ng baril sa sentido ko. Gusto kong sumigaw, pero tila umurong ang dila ko sa pagkakataong yon. Galit na sinabi niya sa akin na siya ang asawa ni Edmond. Para akong sinampal ng ilang beses sa narinig ko, Lady L. Pagkatapos nun, binantaan ako ng babae na mas malala pa ang gagawin niya sa akin kung hindi ko lalayuan ang asawa niya. Para akong naipako sa kinatatayuan ko, Lady L. Hindi ko na malaya na wala na ang babae sa harapan ko. Doon ko na naramdaman ang pag-agos ng luha ko sa aking pisngi. Humagulgol ako ng humagulgol sa pagkakataong yun, Lady L. Dahil sa nalaman ko, hanggang sa narealize ko na hindi pa tapos ang lahat. Para sa akin, asawa niya lang si Edmond at hindi niya pag-aari. Inayos ko ang aking sarili at hinintay ko ang pagdating ni Edmond. Confident ako na ako ang pipiliin at kakampihan ni Edmond. Lumipas ang isang araw. Dumating si Edmond, Lady L. Agad ko siyang kinausap. Inamin naman niya na may asawa at 2 ang anak nila. Masakit ang narinig kong katotohanan sa kanya, Lady L. Pero wala na akong magagawa. Sinabi kong matanggap ko ang lahat. Basta ako ang pipiliin niya. At tuluyan na niyang iwan ang kanyang asawa.
Tutal, di hamak naman na mas bata ako at mas maganda sa kanya. Hindi siya agad sumagot, Lady L. Bumuntong hininga lamang siya. Kinulit ko siya ng kinulit hanggang sumagot siya. Nakukunin ko na ang lahat ng mga gamit ko at lalayas na ako. Hindi ko inaasahan ang sinabi niya, Lady L. Pero inulit niya. Hindi raw niya kayang ipagpalit sa iba ang pamilya niya. Lalo na sa pokpok at gold digger na katulad ko. Para akong sinampal ng ilang beses sa sinabi niya, Lady L. Dahil akala ko talaga ay ako ang pipiliin niya. Pakiramdam ko, gumuho ang mundo ko sa sandaling yun, Lady L. Sinampal ko siya. Ibinuhos ko ang lahat ng sama ng loob ko. Pero hindi niya ako ginantihan. Hinayaan niya lamang ako na sampal-sampalin at suntok-suntukin siya. Sa gitna ng aking pag-iyak, sinabi niyang umalis na ako. Dahil kung darating ang kanyang asawa, wala akong makukuha na kahit ano sa mga gamit ko. Dahil sa sama ng loob ko, tumakbo ako, Lady L. Kinuha ko ang susi ng sasakyan at nagpatakbo ako ng mabilis na mabilis. Hanggang sa hindi ko namalayan na mababangga na pala ako sa sandaling yun. Nagising ako sa hospital, Lady L. Hindi ako makapagsalita dahil hindi ko maibuka ang aking bibig. Hanggang sa nalaman ko na nasira na pala ang aking mukha. Wasak ang aking bibig. Tanggal ang nasa harap kong ngipin. At nasira din ang matangos kong ilong. Nagwala ako sa nangyari sa akin, Lady L. Dahil hindi ko matanggap na wala na nga si Edmond sa buhay ko. Nawala pa ang magandang mukha na ipinagmamalaki ko. Tinulungan ako ni Edmond hanggang sa nakalabas ako ng ospital, Lady L. Binigyan din ako ng pera para gamitin ko sa aking paglayo. Gusto ko nang mamatay sa araw na yun, Lady L. Dahil pakiramdam ko, wasak na ako. Sirang-sira na ako. At wala na akong silbi. Halos ayaw ko nang tumingin sa salamin. Dahil napakapangit na ang itsura ko. Dahil wala akong alam na puntahan. Bumalik ako sa club, Lady L, na dati kong pinagtatrabahuhan. Kahit tagahugas na lang ako,
o kung anuman ang ibigay nilang trabaho sa akin, tatanggapin ko. Ang mahalaga, may matutuluyan ako. Pero hindi ko inaasahan ang nangyari, Lady L. Dahil imbes na kaawaan ako ng mga naging kasama ko, pinagtawanan lang nila ako. At sinabi ng dating boss ko na hindi nila kailangan ang pangit sa club nila dahil magkalalayas ang mga customer dahil sa kapangitan ko. Dali-dali akong umalis, Lady L. Habang humahagulgol ako. Ang sakit ng mga narinig ko sa mga dating kasama ko. Na nooy panay papuri sa akin dahil sa kagandahan ko. Naglakad ako sa kawalan, Lady L. Blanko ang isip ko. Hanggang nakita ko na lang ang bukas na pintuan at pumasok ako. Nakita ko ang mga nakaupo doon. At nakikinig sila ng mga salita ng Diyos. Agad na may lumapit sa akin. At binigyan nila ako ng mauupuan. Sinaludar nila ako. At pinakain. Hindi ko inaasahan ang pangyayaring yon, Lady L. Dahil hindi ako kakilala ng mga taong yon. Pero bukas palad ang pagtulong nila sa akin. Tinanong nila kung saan ako nakatira. Pero wala akong masabi. Umiyak lang ako, Lady L. Habang umiiyak ako, ang dami kong narinig at natutunan sa nagsasalita na kahit sa telebisyon ko lamang nakikita. Ang daming nabuksan sa isipan ko. Hanggang sa nakinig ako ng nakinig. At bigla kong naalala ang aking ina nung mabasa ang isang sitas sa Biblia. Kinabukasan, Lady L. Nagpaalam ako para puntahan ko ang aking ina na matagal ko nang hindi nakikita. Habang nasa bus ako pabalik sa aming probinsya. Iyak ako ng iyak, Lady L. Dahil naalala ko lahat ang kalapastanganan ko sa aking ina. Naisip ko ang pagiging walang silbi ko bilang anak. At iisa lamang ang nasa isip ko noon. Ang mayakap ko ang aking ina at makahingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawa. At kahit
Ngunit itaboy niya ako at sisihin sa mga nangyari sa akin. Tatanggapin ko, Lady L. Ang mahalaga sa akin ngayon ay makita at mayakap ko siya. Nakarating ako sa bahay namin, Lady L. Inihanda ko ang aking sarili dahil inaasahan ko na makakatikim ako ng sampal mula sa aking ina. Ngunit pagbukas niya ng pintuan, hindi niya ako nakilala dahil sa aksidenteng nangyari sa akin. Tinanong niya kung sino ako, pero hindi ko na napigilan ang aking sarili at niyakap ko ang aking ina. Sabay sabing, "Ako, si Sofia, ang iyong anak." Pagkasabi ko noon, agad niya akong niyakap. Mahigpit na mahigpit. At umiiyak na sinabi niya, "Salamat sa Diyos dahil ako ay bumalik." Lalo akong napahagulgol, Lady L. Dahil nakala ko ipagtabuyan niya ako tulad ng mga naging kaibigan ko sa Maynila. Pero hindi, Lady L. Dahil siya pa ang unang yumakap sa akin sa likod ng aking mga nagawa. At naisip ko sa pagkakataong yun, napakaswerte ko pala. Dahil kahit napakasama kong anak, binigyan naman ako ng Diyos ng ina na mapagmahal at handa akong tanggapin kahit gaano pa ako kasama. Ngayon, Lady L, 5 taon na ang nakakalipas mula nang pumanaw ang aking ina. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng mahabang panahon para mapagsilbihan at may paramdam ko ang aking pagmamahal sa aking ina. Hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. At higit sa lahat, kasama ko siyang naglingkod sa Diyos mula nang bumalik ako sa kanyang piling. Hanggang dito na lang, Lady L. Nagmamahal, Sofia. Sofia, para sa akin,
Hindi mapapariwara ang anak na sumusunod sa mabuting magulang. At higit sa lahat, may takot sa Diyos. Dahil hindi siya mag-iisip ng anumang bagay na ikapapahamak ng kanyang anak. Maswerte ka pa rin, Sofia. Dahil kahit nalugmok ka, dahil din sa pagkakamali mo, nakabangon ka naman sa tulong ng iyong ina na nagmamahal sa iyo. At higit sa lahat, nakilala mo ang Panginoon na umalalay sa iyo. Anhin mo ang kayamanan at kagandahan na maiiwan mo din lang sa iyong pagpanaw. Mabuti ang mabuhay sa matuwid na pamamaraan na maaari mong baunin hanggang sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat sa iyo, Sofia, sa iyong pagsulat sa ating programa na Love Letter. Sa mga gustong sumulat ng kanilang kasaysayan, isend nyo lamang po sa email address na loveletter143@yahoo.com.